Halos dalawang buwan na nakakalipas nang mabili natin tong ADB-160. Malayo-layo na ang ating napuntahan. Marami na tayong pinagsamahan. Kaya ngayong araw, ibabahagi ko naman sa inyo ano ba ang meron sa ADB-160. Kaya tara, pag-usapan natin yan at hihimayin natin isa-isa yan. Let's go! Guys, ito ang ADB-160, ang personal nating motor na almost 2 months na nating ginagamit. Medyo nagdagdag na tayo ng mga accessories gaya ng ilaw, bracket, mini driving light sa ilalim, at skid plate sa ilalim, at ang top box at top box bracket. May mga video tayo niyan guys sa YouTube channel. Pwede nyo pong i-check para may reference kayo. At ngayong araw naman, i-discuss natin ano ba ang meron sa ADB-160 at ano ba yung maganda sa kanya at ano naman yung ayaw ko sa kanya. By the way, meron na po tayong review ng ADB-160 compare sa ADB-150. Ito po yung video na yon para may reference din kayo. Ang napili pala nating kulay ng motor is matte gunpowder black metallic. Pero lahat naman kasi ng ADB-160 ngayon is all matte. Meron silang matte solar red metallic, meron din po silang matte pearl crater white. At ang motor na ito nakuha natin ng 165,500 peso. Well, kasama na yung pagparehistro doon, pero ako na lang yung naglakad ng rehistro para makuha ko na agad yung papel at makabiyahe na tayo. So ito po yung video na yon. Pwede nyo po yung check sa aking YouTube channel. At isa pang dahilan pala guys kung bakit black yung pinili ko is low maintenance lang. Kagaya ngayon, yung panahon ngayon medyo nag-uulan, kailangan mong linisan lagi yung motor mo. Kung kagaya ko kayo na hindi mahilig maglinis ng motor, matte black yung para sa inyo. Kasi low maintenance lang siya guys. Hindi ka pansin-pansin yung dumi, unlike sa matte red, lalo na yung matte white. Pero para sa mga bago lang sa YouTube channel na naghahanap ng review, full review sa ADB-160, pasadahan na rin natin yung kanyang makina. Ang ADB-160 mayroong 157cc, 4 valves, single overhead cam, liquid cooled at ESP plus. Ayan po, enhanced smart power. So additional power. At kung mapapansin mo dito sa side na to guys, almost the same siya. Halos wala naman siyang pinagkaiba dun sa PCX-160. Para nga siyang sinalpak. Yung makina ng PCX-160 sinalpak dito sa ADB-160. Now, dumako naman tayo doon sa strongest part ng ADB-160, which is yung kanyang appearance. Tingnan nyo naman, ito na ata may pinakamaganda para sa akin, pinakamagandang build na motorcycle ngayon dito sa Pilipinas. At lalong-lalong na dito sa part na to guys. Nag-umpisa kasi to sa Click 160. Yung parang nabusog siya guys. Ang ganda ng mga kantuhan at mas tumaba kasi itong ADB-160. Pero pag pinagtabi mo to do sa 150, halos hindi mo siya kaagad ma-identify pag nandito ka sa harap. Maliban na lang silipin mo tong gilid na to. Ayan, ang ganda ng ginawa ni Honda dito kasi yung mga kantuhan guys, hindi ganun ka-sharp. Napaka-minimalist, wala gaanong decals. Meron lang ilang emblem kagaya nito, Honda, which is silver color na nag-match dito sa may pillion nyo. Itong part na to. Ingatan nyo pala to guys kasi, ayan o, may gasgas na yun sa akin. Kasi yung paa natin laging nandito, tumatama. Pero may nabibili naman sa Shopee na nilalagay dito guys, yung rubber. At ito palang silver na to guys, all the way to hanggang dito sa ilalim. Ayan. Kaya naman nag-match yung silver color na Honda dito. Ganun na rin yung heat guard ng ating muffler. So napakaganda ng ginawa ni Honda dito. Tapos tatlong kulay siya. Silver, matte black, at saka parang gray. Ang ganda ng pagkaka-gray na ito. Tapos dito sa part na to guys, ilagyan ng emblem na Honda ADB na gold. Kaya lang ayaw ko dito sa part na to. Kasi pag lagi ka nag-aangkas, dito tumatama yung legs nila. Katagalan, natatanggal tong emblem na to. So sayang lang, sana saan ba ito magandang ilagay? Di ko rin alam eh. And then nagustuhan ko ang footboard ng 160 dahil dito sa part na to guys. Yung paa ko mas nakakapasok na unlike dun sa ADB-150 natin at sadyan nakalabas. Tingnan nyo naman. Size 11. Ayan, medyo nakapasok po. Unlike dun sa 150, talagang nakaganyan ako. So ito natutuwa ako kahit papano, kasya yung ating paa. Pero sana next version 3 naman mas malaki na kagaya nung sa N-Max. Dating naman sa gulong, wala naman siyang pinagkaiba dun sa ADB-150 natin. Parehas pa rin po ng size na 110 by 80 by 14.
disc brake, which is may ABS at Nissan caliper, dual piston. Napakaganda ng braking system niyan. At ang maganda dito sa harapan, guys, etong part na to. Mas malaki na yung space at makakapaglagay na kayo ng malalaking ilaw dito, mini driving light. Mas matatago na ng maayos at hindi na po tumatama dito sa fender. Unlike do sa ADB150 ko, naglagay ako ng ilaw dito sa ilalim, tumatama dito sa fender. Eto, wala. Napakalinis, napakaganda ng pwesto ng ilaw. Ganun na rin yung busina. Pwede magkasya yung malalaking busina gaya ng mga Bosch, mga Seger. Kayang-kaya kahit apat. Yun naman ang kagandahan, guys, ng pagkabalki niya. Malalagay mo ng maayos yung mga busina mo kung magpapaad ka ng busina. Gaya nun sa akin, guys, nagpaad na tayo ng busina. Mamaya maririnig nyo yan. Dito naman sa likod, ang sukat ng gulong is 130x70x13. Sana ginawa na lang tong 14, no? Para maiba naman. Pagdating naman sa suspension sa likod, guys, nandun pa rin yung Showa na mayroong baso, kung tawagin natin. Which is mas matagtag ito ng around 30% compare dun sa ADB150. Hindi ko alam kung bakit. Kahit ito is tapos nang i-break-in dahil yung tinakbo natin is nasa almost 2,785 kilometers. So hindi na siya break-in period. Dapat sa mga ganitong period is maganda na yung play niya. Pero don't get me wrong, guys, kasi mas maganda naman yung mas makunat kasi mas matagal siyang lumambot o lumabnaw. Kagaya nung sa ADB150 ko, nakapagparipak na ako ng suspension ko sa harap. Kasi sa sobrang lambot na niya, sumasagad na o di kaya naman pag nalubak, talagang ramdam mo na lumalagatok. Kung mapapansin nyo, guys, sa ADB160, dito sa part na to, sa may shock, open po siya. Tingnan nyo yung kamay ko, guys. Ah. Ayan. And then, nahahawakan ko yung body frame niya. At kung hihimasin natin, hihimasin talaga yun. Oh. Ayan, medyo madumi. So, ibig sabihin, pumapasok yung dumi hanggang dito sa body frame. Which is magkukos ng kalawang pag hindi natin nalinisan. Kaya pag maglilinis kayo ng ADB160, isama nyo po itong ilalim na to. Pwedeng punasan nyo lang para matanggal yung putik na sisingit. Ayan, oh, napakadumi, oh. Yung ganito pa namang gulong na dual sports, ang lakas kumain ng putik. So sana may mag-provide ng mas mahabang fender extension dito para mas protektado itong part na to. Unlike dun sa ADB150 kasi close to, eh. Ito lang yung ayaw ko sa kanya, open. Tapos nahahawakan ko o nakalabas yung body frame. Ayun, oh. Prone siya sa putik. So baka magsimula ka agad yung kalawang pag hindi nalinisan. Kaya kailangan nyo, guys, linisan to palagi. Lalo na dito sa may part ng shock. At the same time, yung makina ng ADB160, guys, mas nakalabas na compare dun sa ADB150 na yung swing arm nandito sa part na to. So siya yung unang tatama sa bato, unlike dito na kung tamaan man ang bato, rekta na kaagad dito sa makina. Kaya po nag-provide kami ng skid plate. Ayan po yung tsura ng skid plate natin, guys. Tingnan natin kung may tama na. Sa ngayon wala pa naman, eh. So huwag nyo nang hintayin kasi nagsimula yung ganito sa PCX160. Halos same lang siya ng build na yung swing arm niya nandito na sa taas. Okay, tuloy tayo, guys. Ang wind visor ng ADB160 mas mataas siya compare sa 150 dito sa part na to. Pero kung gagamit kayo ng smoke lens, ang bilhin nyo na lang din, guys, is yung pang 150. Mas mababa nga lang siya, pero kasukat pa rin po yung tornilyo dito sa side na to. Same lang po yung sizes niya. At ganun pa rin, naaangat na bababa pag hinila nyo tong hinihila to, guys, eh, pinupull. Ang hirap nga lang kasi isang kamay lang gamit ko, pang camera yung isa. Pagdating naman sa signal light, guys, ito pa rin yung signature ni Honda, yung napakahaba at saka matigas. Sa lahat ng motorcycle ni Honda, ganito po yung ginagamit nila hanggang sa big bike. Dumako naman tayo sa panel gauge ng Honda ADB160. Mas malaki siya compare doon sa 150, kaya lang etong part na to, ang laki nung pagka-block. Sana pinul screen na lang siya, kagaya nun sa Venture ADB ng Facon na ang ganda ng panel niya. So by the way, baka magmahal kasi. At isa pa nga pala, guys, dito sa napapansin ko sa part na to, pag yung araw nasa likuran nyo, masilaw po. Dito tumatama siya. Tapos nagre-reflect sa'yo, masilaw. Na-experience ko yan. Kaya kailangan nyo mag-provide siguro. May nabibili naman ng rubber protection. Lagyan nyo na lang o kaya naman ipa-smoke nyo na lang. So tingnan natin kung anong meron dito sa panel niya. For reference, meron tayong ABS, yung indicator ng susi, temperature, check engine, at saka yung idling stop. And then dito naman sa taas, yung torque control. And then pwede mong patayin yung torque control. High,
battery, and then yung signal. And then meron tayo dito yung tachometer, fuel, clock, and then yung speed, temperature, average consumption. Meron tayong 41.5 kilometers per liter. Napakatipid. City driving, meron naman tayong total odo na 2,785. And then dito sa part na to guys, eto naman kung paano mo siya i-change. Sa part na to, pwede mong itaas. Yan, yung line na yun, yun yung i-change nyo. And then, itong side, left or right side. Yan, trip A, trip B. And then, up. Tapos, change ulit. Battery, temperature. Ito naman yung time. Yung laps. And then, fuel consumption. Then, dito naman, trip A, trip B. Tapos, total odo. And then, HSTC. So, paano patayin yung HSTC? Lagay nyo lang sa HSTC and then hold itong part na to. Yan. Pag meron na po nitong logo na yan, ibig sabihin naka-off na yung HSTC. So mamaya, susubukan natin yan. Ang hindi ko lang trip itong button niya dito tsaka ito, para siyang console sa joystick, sa gaming console. Mas okay pa rin sa akin yung pinipindot. By the way, yun yung design ni Honda eh. Ito naman po ang upuan ng ADB160. Mas mababa siya ng 15mm sa 150, which is etong part na to guys, tinabasan lang nila. So kung gusto nyo mas bumaba yung ADB150 nyo, patabasan nyo na lang guys. At eto pa rin yung cover nya. Ganun pa rin yung cover nya guys, madulas na, ayan no, kaya mong kurutin no. May plastic sa loob. So okay pa rin sa akin to kasi pag nag-offroad ka, medyo hindi masakit sa puwet. Hindi mangangawit yung puwet mo kasi sumasabay itong foam o itong cover ng iyong upuan. And then ito naman yung stitches niya, mas highlighted compared sa 150. Two-tone, ito medyo parang rough, ito makinis. At ang underseat ng ADB150 is 30 liters na. Open natin guys. Ayan, napakaraming laman. Ito kasi yung cover ko ng motor. May kapote tayo dito. Isa sa nagustuhan ko guys dito, dalawa na yung sabitan ng helmet. Kaya lang plastic yung ginamit nila, unlike dun sa 150 na bakal. Pero iisa lang kasi sa 150. Ito dalawa na. So ingatan nyo na lang na huwag maputol kasi plastic lang po siya. Pagdating naman guys sa grab bar ng ADB160, hindi na po siya katulad nun sa ADB150. Mas malayo na guys itong tornilyuhan na to. Kaya yung bracket ng 150 hindi na po mag-fit sa 160, kaya kailangan nyo mag-provide ng bago. Ang gamit natin is yung stainless made by Kuya Aldrin. Ayan, medyo limited stock pa lang po. Soon, dadabi na po yung stock natin. Guys, ito po ang remote ng ADB160. Compare sa 150, tatlo yung button nun. Ito po, dalawa na lang. Pero parehas lang din po siya ng function. Meron siyang answer box. Yan, para pag nasa parking, marami yung motor, pwede nyo pong i-answer box. Para madaling malocate, pwede nyo rin pong i-off yung answer box. Which is, pwede nyo pong press ng matagal. Then magre-red and then yung alarm naman naka-activate. Yan, meron po siyang built-in alarm para secure siya in case na i-park sa mga alanganing lugar may magtangka. So paano i-off? Press nyo lang po ulit. So napakagandang features ng ADB to. So paano ba i-operate? Paano ba i-start siya? Lapit nyo lang yung susi and then knob nyo lang to, press nyo lang ng isa, lalabas yung indicator ng susi. And then saka nyo pihitin papunta ng kaliwa. And then after nyan, press nyo lang po yung left na brake. Dapat guys, full brake. Pigain nyo ng todo kasi pag konting piga lang, hindi po siya mag-start. Dapat full. Yan, pigain nyo ng todo guys. Kung kanan naman guys, hindi po gagana. Unlike sa mga Yamaha, kahit kanan ang pindutin na brake o press na brake, mag-start po. Ang ADB po o ang Honda, hindi po ganun. Ayan o. Ayaw po mag-start. Dapat ang kaliwa. Yun. And then kung mapapansin nyo guys, sa ADB160, ma-vibrate po lalong-lalo na pag naka-center stand. Tingnan nyo to guys. Ang alog oh. Ay, pakinggan nyo. Nagba-vibrate po itong aking cellphone holder. Ang vibrate. Naka-center stand pa lang yan. Pero dapat hindi ganyan ka-vibrate eh. Pero pag binaba natin guys, konting vibrate na lang. So, ubo tayo. And then ibaba natin. Yan. So ang vibration na lang niya, minimal na lang. Pero ang lakas pa rin ang vibrate niya guys eh. Naaalala ko dito yung PCX160 ng kapatid ko. May vlog din ako noon guys. Ito po yung vlog na yun. Mabibrate. Hindi ko alam kung bakit. And then mamaya,
mabibrate din po siya pag nasa 22 kilometers, 23, 24, 25 o nasa traffic kayo at nasa 4,000 RPM. Hindi ko alam kung bakit ganun. I think dahil yun sa swing arm, sa pagbabago ng design, tsaka syempre 4 valves na rin. Pero bakit naman yung Yamaha, yung mga NMAX, Aerox, hindi ganito ka-vibrate. Ito kakaiba yung vibrate, guys. Yun nga ang inaayawan ko sa kanya eh. Pag nasa traffic, lalong-lalo na pag may angkas kayo, ang vibrate po. Parang nag-alarm ka ng cellphone na may vibration. Hawakan nyo po yun, ganun po yung vibrate niya. Parang dalawang, 2 times ng cellphone na nagbabibrate yung lakas ng kanyang vibration. Uy, bakit may uud? Nalaglag sa puno. Kung mapapansin nyo guys, idling pa lang to, cold start pa lang, ang taas na kaagad ng RPM niya. Nasa 2,000 kaagad yung RPM niya. Diba? Unlike doon sa 150, hindi naman ganyan kataas yung RPM niya. So I think, pwede natin babaan yung RPM, kaya para hindi ganito kalakas yung vibrate. Tingnan natin sa mga susunod pang kabanata kung maliles tong vibration na to. Kasi nag-start to sa PCX160, doon ko lang napansin. Comment down below sa mga naka-ADB, naka-experience o nawala yung vibration nila o walang vibration yung kanila. Kasi marami na rin po ang nag-message sa akin na may vibration yung kanilang motor. Sabi ko, break-in nyo lang yan. Pero yung akin kasi na break-in ko na ganun pa rin. So same pa rin siya. Share ko lang din pala. Ito pong aking upuan. Ang luog no. Nakalakyan guys ha. Pero pumapalakpak na yan. Kasi nung nagbagyo ako, nilagyan ko to ng kapote, drone dito. Pinilit kong isara. Tapos, ayan o, lumuwag na. Pero ginawa ko naman sa 150 ko yun. Hindi naging ganito. Ito kasi, ewan ko bakit. Ayan o, lumuluwag. Maluwag na. Kaya pag ako lang mag-isa, pumapalakpak yan. Maingay. Ayan o, maingay siya guys o. Oh, ang iingay. Tara. So may share pa ako sa inyo habang umaandar tayo. Since nabanggit ko na rin naman yung ibang mga technicalities at saka comparison ng ADB 150 sa 160 dito sa video na to, panoorin nyo na lang po yun at discuss lang natin yung iba pang napansin ko dito sa motor na to sa looban ng 2 months na paggamit ko. Alright, tara, let's go. Ayun o, ang taas kaagad ng RPM nya. Pero nagustuhan ko naman sa 160 guys, pag narev mo yung kanyang tachometer, sumasabay. Ayan o. Sumasabay yung angat niya guys. Pipihitin ko angat yan. Yan. Synchronize siya. Compare dun sa 150, pag nirev mo, hindi pa umaangat yung tachometer dun sa panel gauge. At pag binaba mo na yung silinyador, dun pa lang siya aangat. Medyo may pagka-delay. Ito, synchronize na synchronize. Ito guys, yung sinasabi ko sa inyo na pag nasa likod yung araw, tapos ganito po yung panel nyo, nakakasilaw. Ayan yung araw, dito tayo sa likod. Tapa tayo. Ayan. Ayan o. Kita nyo po ba? Ayan, nakakasilaw. Oh. Masisilaw ako. Ang lapad kasi na niya at saka yung glass niya iba na yung ginamit. So lalagyan ko na lang siya ng smoke film. Hindi ko pa binago, hindi ko pa pinalagyan kasi gusto ko munang ipakita sa inyo. Right, kasi na-experience ko yun nung bumiyahe tayo papunta ng Baguio. Na-experience ko yun. Ngayon ko lang na-share sa inyo. Alright, let's go. Pag umupo kayo sa ADB 160 at galing kayo sa 150, mapapansin nyo kaagad yung lalim ng kanyang upuan. Pero the ground clearance, suspension height, same lang po sa 150. Wala naman siyang pinagbago. Woo! Vibration naman guys, nawawala po siya pag tuloy-tuloy yung takbo nyo. Maraming humps eh. Saan ba ako dumaan? Dito kaliwa. Dito pala tayo guys sa UP. Maganda pala dito, tahimik, pwede ka mag-vlog. Yan. So pag dire-diretso naman guys yung takbo nyo, gaya nito, tuloy-tuloy lang po. Hindi nyo po mararamdaman yung vibration. Ang maganda naman sa 160 guys, napaka-solid ng arangkada. Mas malakas yung arangkada niya, mas kapansin-pansin yung torque niya compared doon sa 150. Syempre, 4 valves na to, tsaka mas mataas na yung torque niya compare sa 150, yun naman yung nagustuhan ko sa kanya. Kaya hindi pa ako nagpapalit ng panggilid. Gusto ko munang enjoyin yung pagka-stack niya, kung anong meron sa kanya at ano yung kakayanin niya. So bumiyahe tayo ng Baguio, bumiyahe na tayo ng Dinggalan. Ang suwabe, ang sarap gamitin, hindi nakakabitin. Pwede mo nang pang overtake
Kaya lang, pag dumaan po o pag umabot na ng 6,000 RPM, parang meron siyang rest, ano ba tawag dun? Medyo malamya, parang nagpapahinga yung engine mo. And then after nun, pag binira nyo ulit at umabot na ng 7,000 RPM, yun, mararamdaman mo na nandun naman, may sipa na naman, hanggang sa umabot na o ma-reach na niya yung top speed. Yun po yung kagandahan dito. Kulang na lang yung sa adjustment ng CVT. Magpapalit na lang po kayo kung gusto nyo magpalit. Ako kasi ayaw ko na muna magpalit, kasi gusto kong enjoyin lang talaga kung anong meron si 160. Sulitin ko na lang muna. Kung gusto ko naman na may speed, pwede kong gamitin yung ADB150 ko, kasi naka super stock na yun. Alright, so pag-usapan naman natin ang top speed ng ADB160. Ang ADB160 po is nagta-top speed ng 119 kph. At ang bigat ko is 83 kilos plus yung bag pa is nasa around, siguro sabihin natin 90 kilos. Yun po yung top speed niya. At medyo mahangin kasi gabi. Gabi kami bumiyahe. Lagi inyong tatandaan na ang top speed ay nagdedepende sa bigat ng rider. Baka sabihin nyo, yung ADB160 nyo, bakit mas mataas, nasa 125 kph yung tinatakbo? Baka naman, mas magaan kayo sa akin. O di kaya naman, yung weather condition, hindi ganun kahangin. Okay, lagi inyong tatandaan, doon po yung nagdedepende. At saka, hindi mo naman kailangan lagi ng top speed eh. Pero para sa mga hihilig, ayan, share ko na rin po sa inyo. Pero ang agandahan naman ng ADB160 guys is tipid sa gas. So pagdating naman sa usapang tipid sa gas, ang gas consumption po ng ADB160 nung biyahe ako papunta ng Baguio, mula Makati, Balikan, Baguio, Balikan lang po yun. Siyempre dumadaan tayo sa highway, paahon pa, Cannon Road yung dinaanan natin. Umaabot po yung reading ko is 42.3 kilometers per liter. Matipid ba yun para sa 4 bulbs at saka 160cc? Para sa akin, yes. Sobrang tipid nun guys. Nagulat nga ako dahil ganun siya katipid. Ang tipid nun para sa 4 bulbs at saka 160cc. Kung walwala naman guys, lagi kang nagta-top speed, hataw, bakbakan, ang reading ng gas consumption niya is umaabot ng 39 to 38 kilometers per liter. Matipid na rin yun para sa 4 bulbs at 160cc. Sobrang tipid na yung para sa akin. Ewan ko na lang sa iba, comment down below kung ganun din katipid yung inyo. At lalo na pag mga humahataw-hataw kayo, nagta-top speed, bakbakan, napakatipid na yun. Alright, let's go. Ayan o, dito sa Commonwealth may mga lubak-lubak. Ayan o, idadaan ko to. Ayan. Matagtag. Iba talaga yung shock nya. Hindi naman sa sobrang tagtag, unlike doon sa ibang brand na talagang nakakabasag ng likod at kailangan mong mag-upgrade. Ito kinocompare ko lang doon sa 150 ha, kung gaano siya kalambot ang suspension, ano yung pagkakaiba, ano yung pagkakaiba nila ng suspension. Pero parehas naman siya lang show. Ewan ko ba? Tingnan pa rin natin in the long run. Try naman natin i-off yung HSTC. Hindi ko pa na-off yun eh. At hindi ko rin na top speed na naka-off yung HSTC kasi halos wala naman difference yun eh. Lagi kasi ako pag bumabiyahe, naka-on. Ayan, off na. Let's go. Let's go. Hindi ko rin masabi. Siguro gawa na lang tayo ng ibang video o pag biyahe natin, try natin i-off yung traction control. Mirror naman niya guys, same lang doon sa 150 na mataas, matangkad, maganda yung pagkakagawa sa kanya, malapad, kitang-kita mo yung likuran, at wide, tsaka maganda yung bilog niya, malaki, malaki yung nakikita. Ngayon tayo sa likod ng kotse. Yan, ganito guys, yan 4,000 RPM, tapos ito yung under niya, 24, 23, 22, 25. Ramdam mo yung vibration. Lalo-lalo na pag bababa, like this 20, tapos sa arangkada ulit hanggang 22,
Hinto ulit, arangkada ulit. Doon po, lumalakas yung vibration niya. Kaya nakakapagod, yun yung inaayawan ko sa kanya. Kaya minsan ang gamit ko pag dito lang sa city, yung 150 ko eh. Pero pag long ride, eto yung maganda. Kasi, malakas ang power. Ayan, tingnan nyo guys, ang vibrate nung side mirror natin. Ayan ah. Oh, ramdam ko yung vibration ah. Oh, eto. Ayan ah. Ang vibrate. Ito muna tayo dito guys. At eto ang turning radius ng ADB. Oh, napakalaki no. Ganyan siya oh, sagad na sagad. Hindi naman tumatama yung tuhod mo. Sagad natin sa kabila. Oh, ang laki ng turning radius. Tapos, naked bar. Tapos, ang haba ng handlebar. Diba? Yan na, napakasarap sa ADB guys. Ang gandang isingit. Pero may kalaparan kasi siya. Kaya ingat-ingat din po kayo ha. Pagsisingit-singit kayo. Guys, yung HSTC, di ba? Inup natin kanina. Tapos, pinatay ko yung motor ko. And then, pagka-on ko ulit, naka-on na naman yung HSTC. Ibig sabihin, once na pinatay nyo na yung motor nyo, babalik o magre-reset na ulit siya sa pagka-on yung HSTC. Siyempre, inad ni Honda yun para sa safety. So, hindi niya pinahihintulutan na lagi nyong i-off. Diba? Oo, okay. I-off ulit natin. Yan, dapat naka-stay yan dyan. Okay? Dahi tayo ng ilang segundo. Pinaad ko na pala guys tong busina ko kaya ang lakas. Right, so ngayon papatayin natin yung ating makina. Yan. And then pag inopen ko ulit. Okay, naka-on yun. Mamaya mawawala yan pag tumakbo tayo. Katulad nitong sa ABS. Ayan, nawala na. ABS din nawala na. Okay yan. Ibig sabihin, naka-on na naman yung traction control o torque control. So, safety, syempre, yan ang priority. Ito pala guys, yung inad ko na busina. Lakas, no? Ang natutuwa ako ngayon sa ADB 160 guys, pag nakasakay ka, itong part na to, ang lapad niya. Para syang yung sa PCX na mas pinalapad pa. Ito kasi may kantuhan na ganito sa PCX, wala halos ganyan eh. Ito, ang lapad niya. Tapos pag inunat mo yung paa mo, halos nakatago na yung paa mo dahil dito sa part na to. Para siyang may wing. Kakaiba tong motor na to. Build siya for dual sports. Pwede kang mag off-road, pwede pang city. Pero malapad siya. Tsaka mas brusko, tapos mas yung ground clearance niya, mas mababa. Diba? Kung more on off-road ka, may option ka, pero ingatan mo pa rin yung ilalim niya kasi hindi naman siya ganun katangkaran. Lalo-lalo na mag-provide po kayo ng squid plate. Yan, dito na tayo sa EDSA. Ito yung gustong-gusto ko dito sa part na to eh. Pag nakikita mo itong mga sedan na sasakyan, kita-kita mo ibabaw pag dito ka nakaupo sa ADB. Yung kagaya ko matangkad guys ha. Pero don't get me wrong, pwede po ito sa 5.5 kasi mas binabaan na yung seat height. And then pag tumatakbo ka naman, di naman nakalapat yung paa mo, kaya okay lang naman eh. Itong ADB kasi guys, matangkad lang siya tingnan. Pero pag umupo ka dyan, bumabao na kaagad yung kanyang shock. Lalong-lalo na sa harapan. Yun nga nang hihinayang ako eh. Sobrang taas ng kanyang shock. Pero pag umupo ka pa lang guys ha, nagka-load pa lang yung motor nyo, ang baba na kaagad ng kanyang ibinaba. Kaya pag nasa road ka na, unti na lang din yung ipi-play niya. So, sayang, yung iba nagpapalit ng spring, yung mas makunat-kunat na spring para pag upo mo, ganun pa rin yung kanyang clearance. Hindi nababawasan yung clearance kasi sayang yung play eh. Para pag nadaan ka sa malubak, nandun pa rin yung ganda ng suspension mo. Woohoo! Dito na natin masusubukan kung gaano kaganda isingit sa traffic ang ADB. Napakalaki kasi ng turning radius nito kaya okay na okay ito sa traffic. Guys, ito papakita ko sa inyo yung sinasabi ko na sayang yung tangkad ng ADB natin. Tingnan nyo. Yeah, dyan muna kayo. Hopefully kita. Yan, okay. So, ang mangyayari, iaangat ko yung aking motor. Angat ko yan guys ha. Yan, ganyan siya katangkad. Tapos pag umupo ako guys,
Wait lang, upo tayo ha. Tingnan nyo kung gaano siya bababa. Ayan. Diba? Umupo pa lang ako nyan. So kung nag-aalangan kayo, kung 5-5 kayo, okay lang. Kayang-kaya nyo to guys. Angat ulit tayo po. Ayan, diba? Ang laki ng play. Sobrang laki ng ibinaba niya. Sayang yung tangkad ng kanyang shock. At ayun no, ito yung play natin. Hanggang dun. Diba? Alright, ha? Tara, tuloy tayo. Woo! I think hanggang dito na lang tayo guys. Maraming salamat sa inyong pagsama. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Kita kits sa mga biyahe natin. Right, siyempre sasamahan ko pa rin ang motorcycle review. Tapos upgrade ng motor. Tapos biyahe. Marami tayong pupuntahan. Lalo, abangan nyo. Woo! Philippine Loop. Let's go! Mag-iipon lang ako ng budget ko guys. Alright, thank you for watching. This is Kuya J. Sana nakatulong yung pinagsasabi ko dito guys. Alright, see you on my next vlog. Bye-bye. Bye-bye.